Okay, layo. Tara po sa simbahan, parehas ni Nwadjaya nilinisan ko ay, pati daspan, panis, takatak. Ang kuligago to. Pati, kin, bulubulong, amay-amay. Grabe. Dison, alam mo, pati salas at takatak. Ang kapre nagagawa nyo, may ilalo ginanang siya, pati iliktipan, manandar, ang gano, ang kapakidya. Mong laba no, manitir kayo, ang ganyo mo sa salas-sos. Alam mo ha? Sa pagya mo. Ay niya! Jason! Akim ni, manay vlog kayo ng ula, kasabi ho. Paano kung agaman high blood? At kani akalinis. Marudo tak sabong. Man Kim, manggagalaw, magano ta, mampaparang ka. Sumpalan ko magano. Puro kagalaw. Gapoy nagagawa mo. Wala mo, so agawang kumi. Ano tagawa mo? Bimang unak, ang anak, nanto brasat, sa ninalak sa silpon, ng galawat. O di ba? Wala agawang ko. Ay piloso po ka. Tabay mo, dahil ako iraramay. Puti ya, tinitipon mo di manay. Ayan di mi, gawa man, sa sumalako man. Paano na kwarta anak? From nasilin. Tinitipon mo raramay kawali, paplato. Isang kalaman linis. Kasabi iya kimisa. Pangkasalanan ninyo ni. Planto may anak ko dyan makuli-kuli ka manaya. Malabi ninyo ani siya kayong galaw. Malabir kayo talaga? Susyudo ka mo. Gabay mo talagan. Nababalang nilati kalakaw mo mutin. Di mi. From na ditan. 1 hour later. Okay, nakar mo. Wala tayo, bari-bari ay. Ang pagkalan ng linis. Un siyempre, siya ni. Korta na ni yun. O di maong. Sige sir, boss. Next time lang ah. Ay, sige boss, salamat man. Kaya na si Bama na Ay, aman. Si katumay ng lakwang ko. Inla kong naramay buti. Ay, on me. Nakabalaga ni yun dahil si kayo. Akin na Ay, yung pila klara may atakata kayong bagayo. Anton atakatak. Ay, kira may wadya, atakata kay gagamit yun, kawali. Paano ko pala yung problema yun? Ay, buenas ka. Si pa iba kasi kaya na kumiraman. Akin na. Di ba yung bagayo ya, tipo ng kurame atakata? Hindi, isakok la. Sa ikwang ko, tipon mo, iramay atakatak. Ako imbaga, yailakom. Alin, pakatalos ko si Rin. Magano? Oy, magano?